Tingin muna doon. Isang video yan Video ba yan? TikTok tayong TikTok! Cheers to the wing that never heals and to the egg that hangs forever. Bro, kung ano nyo mamaya, magawa nyo na mamaya, mas maganda. Nakausapin ko muna si ate kung sabi niya tutukan sa pasukan eh. Pero matagal pa naman ang pasukan ng mga bata, September eh. Anong plano nyo kayang Joey lang? Sabado lang or pati Friday? Ando na, Calgary ako eh. So Kaya kahit Friday, kahit Sunday pa. Itong si Kuya Nick ang August, gusto ko Friday, punta na doon eh. Friday, punta tayo! Lista ko muna. Isasend ko sa inyo. Very good. Pakishare mo sa akin. My name is Joey Esguera and I live in Alberta, Canada. I create videos to showcase the different activities that we do and you can also do here in Alberta, Canada. Yeah. Hindi ako lang kamay utulong. Yun ba yun? Okay lang yun. Mahirap yan kung hindi ko Kaway-kaway muna tayo sa video. Ay, video ba yan? Video yan, video. Sigurado ka video yan ha? Baka na picture lang yan ha?
Si Alfred Paquero.
August, Unity Day, August 12 to 14.